Alright guys, tayo po ay magluluto ng yellowfin tuna na may gata. So isasalang po natin siya at nilalagay lang po natin ang preparation ng mga rekado. So kasama natin si Mr. Bean at si Boss Lando Explorer. So ito po yung kasama ko na naghihiwa na ng sibuyas. Shout out sa iyo. Tingin ka naman. Shout out. Hi Pans. Alright, no? So, isasalang na natin at hinihiwa lang po yung mga sibuyas. So, ito na yung ating mga sahog na ilalagay. Ito po ay ipapaksi po muna natin, no? Bago po natin lagyan ng gata para sa mga manonood. Ganyan po yung gagawin natin na pagluluto po ng yellowfin tuna na nalagyan natin ng gata. Yan po at yan po ay lalagyan po natin ng rekado na inilagay. So, pakukulin lang po natin at ito po ay mayroon na pong suka na ating nilagay. So, pakukulin lang po natin ng pakukuluin at ilalagay po natin yung gata. Maya-maya po lamang ay mag-antay na kayo sa luto ni Mr. Bean at ni Boss Lando Explorer. Alright? Alright guys, lagay naman natin yung ating nakikita dito, no? Ito po yung talong. Ngayon, nilalagay po natin sa pinaksyon natin na yellowfin tuna. So tara, tingnan po natin ang ating niluluto. Let's go! So nilalagay po natin yung mga talong para lumambot. At mamaya, ilalagay naman natin yung pechay. Iuhuli na natin yung mga gata, no? So marami to. Talagang gusto natin ay mabilis ang ating pagluluto. Kasi ang ating mga kasamahan ay kailangan na rin nilang kumain. So marami yan. Ang daming talong. 1 kilong talong yung nilagay natin. Umapaw. Umapaw sa pagmamahal ni Boss Lando Explorer at kasama ko si Mr. Bean. Umaapaw na pagmamahal ang pagluluto. So mamaya balikan ulit natin. Takpan po ulit natin ang ating niluto. At siya ay lalagay natin yung mga gata at isa pa yung pechay. Ibichay. Okay? Guys, ito na po yung ating gata. So, 3 pirasong nyog ang ating nabili. So, mga binili nating rekado ay galing pa ng Divisoria. Dumaan muna tayo. No? So, ito, ilagay na natin yung ating gata para sa masarap na luto natin ng gata na yellowfin tuna. Tingnan natin talaga kasi sa dami ng gata na ito, imposible hindi siya lumapot. Grabe naman, no? So, palapotin natin siya. At malasahan din natin yung nilamnam ng ating niluluto, no? So, yan na. At pakukuluin natin at palalaputin natin ng gusto yung ating mga niluto o yung mga nilagay natin sahog dito sa ating yellowfin tuna. So, isasabay na rin natin yung pechay. Kasi natikman na natin yung niluto natin na itong gata na yellowfin tuna. Lagyan na natin ng pechay, kapatid ni Bichay. Alright? Guys, ito na po yung pechay. Inilagay na po natin. Pakisundan na lang po ng tingin. Ayun po, ang ating nilagay na pechay. Ito pa. At marami, no? So, yung gata natin ay special na luto ni Mr. Bean at ni Boss Lando Explorer, no? So, kahit wala yung kasama ko dito at siya yung kumukuha ng camera, ako naman po ang willing na magluto. Alright? So, ito nalagay po natin yung ating pechay na kapatid ni Bichay. So, nag-uumapaw na pagmamahal at lumalaki. Lumalaki ang dami. So, yan yung natin mamaya. Kaya hanguin natin. Yan kasing pechay na yan. Ang kagandahan lang dyan. Pag nilagay natin na nag-uumapaw, yan ay unti-unting matawag doon yung malalanta dahil sa init ng ating pinakukulo na gata, no? So, maya-maya, hahanguin na natin yan. At abangan nyo po at titikman po uli ni Boss Lando Explorer. Alright guys, so ito na po yung ating niluto na ginataang yellowfin tuna. So yan po yung mga sahog na sa ibabaw. At ito ay tinikman na natin, so napakasarap. Ito ang luto namin ni Mr. Bean at ni Boss Lando Explorer, no?
So, ayan po. At maraming salamat po sa inyong lahat at sa pagsubaybay sa mga vlog po ni Boss Lando. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po. Bye-bye!